Yo, what's up mga idol? Kumusta kayong lahat? At another vlog na naman tayo about dito sa alaga natin sa red na pula mga idol, no? So last na vlog natin ay pinapalitan natin ng 28mm na carb. Tapos pinatuno natin kay Sherwin. So ngayon mga idol, ito yung update natin sa takbo o sa performance ng 28mm na carb, no? So nung last na vlog pala natin, no, hindi ko nasabi sa inyo na hindi pa tayo masyado na naipakita yung performance ni red na pula. So ngayon babiyahin natin siya, pero dito lang sa atin, no? Susubukan lang natin yung kanyang performance mga idol, kung pumapalya pa ba, kung humahagok pa ba yung performance niya mga idol. Kasi siyempre hindi pa natin masasabi talaga ng maayos kung okay na ba talaga yung kanyang performance. Gawa nga nung short distance lang yung last na ipakita natin about sa performance niya mga idol. So ngayon ay titignan natin kung ano yung performance niya. O sana ay okay na, sana ay matipid pa rin siya sa gas. Pero asahan na natin yun, pag nagpalit tayo ng mas malaking carb, mas malaki din yung consume ng gasolina mga idol. Pero hindi naman ganun kalakas, saktuhan lang din naman. Unlike sa stock na carb na talagang matipid talaga siya mga idol, no? Ibang iba talaga yung stock na carb. So yun nga lang, kasi medyo nasira na nga yung stock carb natin. Pero importante medyo lumakas siya nung last na sinubukan natin. May angkas pa tayo noon, si Warren yung kasama ko noon. Alright, so susubukan natin ulit ngayon mga idol yung performance ni red na pula. Sana ay maging okay na. Pero hindi tayo magta-top speed hindi tayo magta-top speed kasi ang oras natin ay 4:30. So uwian kasi ng mga estudyante, maraming mga bata, maraming mga nagmomotor. Hindi natin gagawin yun dahil siyempre para maiwasan natin yung aksidente. Alright mga idol, so kita-kits tayo sa daan. Alright mga idol, no? So susubukan natin ulit itong si red na pula. Bartulo, shout out! Yara, 1 Bartulo, yeah! Baltak! Baltak yun! Ha? Sticker! Sticker? Ay, nandun, mamaya. Meron. Ay, wag yan! Palya mga idol, no? Grabe ang lakas ng hatak. Hindi na siya kakaya sa dati na yung dating carb na yung stock carb. Pagka na umarangkada ka, para siyang bigil, nabibitin. Pero ngayon mga idol, no, ito yung update natin na pagka na pagpihit mo pa lang ng pagpihit mo pa lang ng throttle mga idol, talagang andun na yung talagang bibiglayin ka sa sobrang
lakas ng kanyang hatak. Tapos titignan natin yung kanyang gas consumption ng mga idol, kasi nagkarga tayo ng isang litro ng gas para makita natin kung matipid pa ba o makakaalat na sa gasolina yung 20mm na carb. Yung mga ginawa dito ni Sherwin, kung paano niya pinuno yung 28mm na carb. So unahin natin sa may karayom. Kung alam niyo yung karayom mga idol, no, doon sa may carb. So ang pinaglagyan niya palang mga idol, no, magmula sa taas, diba, doon tayo magsisimulang magbilang, taas, pababa. So yung karayom pala, diba may mga kanal-kanal yon. Doon sa pangalawa niya linagay. Sa pangalawa, diba, yung una tapos pangalawa. So doon sa pangalawa niya nilagay mga idol yung karayom, o yung pinakalak ng karayom. Tapos oh yan, dito pala sila, oh. Aba, matindi. Diyan pala nagpapagawa sila ko, ano, galpo po. Tama na. Tara, sabay na tayo. Sige. Alright mga idol. So, nasa na ba yung usapan natin? Tapos dun pala sa nung tawag dito sa may air, dun sa air mga idol, no? So dun na pala tiniknan, kaya pala nung kahapon palyado pa kasi kulang pa pala sa ikot. So ang ginawa niya mga idol, tatlong full turn ang ginawa niya. Tapos medyo palyado pa siya, kaya nagdagdag pa siya ng half turn. So bali 3.5 turns yung kanyang ginawa. Tapos doon naman sa gas, in-adjust na lang niya, saktong-sakto sa may 1.25, tama ba? So doon niya in-adjust. Yun yung mga ginawa niya sa pagtutuno nitong si Red Laculano sa kanyang bagong 28mm na carb mga idol. So susubukan natin ulit. Okay na yung kanyang takbo, okay na rin yung kanyang carb, hindi na siya palyado, hindi na umahagok, sakto-sakto na, sarap ng piritin. Titignan natin mga idol, no, kung makalas na gasolina o hindi.
idol. Mas lumutong yung tunog niya nung nagpalit tayo ng 28mm na carb. Alright, ingat-ingat lang tayo sa mga aso, no? Ang daming aso dito sa daan. Alright mga idol, no? So susubukan natin dito kasi may diretsong daan dito. Tayo. Alright mga idol, no? So nabitin tayo dun sa may arangkada na. So yan pala yung kanyang RPM. Sakto na siya sa 1.5. Alright mga idol, no? So balik na rin tayo. So sinubukan lang natin. Ito naman natin yung kanyang arangkada. Alright mga idol, no? So sinubukan ulit natin. Hindi ko akalain mga idol, no, na ganito kalakas to sa makabitan ng 28mm na carb. So nagising na yung halimaw sa loob ni Red na pula. At nagising na rin yung bulsa ko dahil halimaw na rin sa gas. Tingnan mo pa lang mararamdaman mo na yung lakas ng hatak niya. Tapos parang alam mo yung nanggigigil yung makina mga idol. Parang gusto niya piritin, parang piritin. Ganun yung performance na ngayon. Gusto niya lang binibirit lagi mga idol. Sa gas consumption pala niya mga idol, no? So hindi pa nababawasan yung kinarga natin. So kunti lang yung pinawas. Halos parehas lang din mga idol sa stock card. Masasabi ko, so naglagay tayo ng 28mm na carb sa alaka natin. Pero ito lang yung may papangako ko sa inyo, hindi
hindi po tayo makikipag-racing. Hindi po tayo magpo-promote ng karera sa mga vlog natin. Although na kahit na medyo ang tawag dito, medyo may kabilisan din ako na magpatakbo ng motor, pero pag alam ko naman na git-gitan o alam kong alanganin, hindi ako nagpapatakbo ng mabilis. Pero pag yung open way, yun talaga, sige, okay lang siya. Pero hindi tayo umaabot sa takbo na 140, ganyan. Mahirap na yun, masyado nang mabilis yun mga idol. O yun yung performance pala ni Red na pula sa bago niyang carburetor mga idol, no? At lumakas talaga yung kanyang hatak, yung kanyang bilis, yung dulo, grabe. Doon ako talaga namangha sa dulo niya. Napakalakas ng dumulo mga idol. Talagang nag-level up yung kanyang lakas mga idol, no? Compared dun sa stock na carb ng Red na pula, eh talaga mas malakas na siya ngayon. Ibang iba yung lakas ng mga idol. Siyempre ikaw ang Sherwin yan, so shoutout natin si Sherwin. Salamat Lodi. Napakalakas nito. Salamat pala sa inyong lahat mga Lodi, no? Sa inyong walang sawang suporta sa aking YouTube channel. So siguro dito na matatapos tong vlog natin mga idol. At bago tayo matapos, shoutout mo na kaya yan. Shoutout mo na sa'yo. Ba, bagong bike ka. Sa bahay na yan, sa bahay. Okay mga idol, no? So see you po sa next na vlog natin. So ingat po tayo lahat and God bless po.